Hello guys! Ayan, bumili ako nitong Act 2 na to. So, tinry ko siya. So, first time po ma-microwave ng popcorn. Kasi usually ginagawa ko siya, niluluto ko siya. So, ito yun guys. So, kailangan yung tanggalin yung plastic. So, dapat ito lang yung matitira. So, ayan yung likod niya guys. Yan yung instruction niya. Siyempre, hindi ko siya maintindihan. No, kung ano ba salita yan. So, ginugel ko pa siya kung yung instruction niya kung paano siya gawin. Kaya guys, samahan niyo ako. So, eto na guys. Lagyan natin siya sa oven. Ayan, di ba nalaglag pa? So nga pala guys, bili ko sa supermarket, 60 pesos lang siya. Sweet and salty, yung flavor na napili ko. So ayan guys, dapat ganyan nyo siya ilalagay. So yung pinaka-front niya, yun yung nasa baba. So ayan, close na natin. And then, siset ko na siya guys. So, pagkalagay nyo sa oven, siset nyo siya. Guys, 4 minutes yan ha. 2 minutes lang yung nalagay ko na ipindot na pakita ko sa inyo. Pero 4 minutes yan guys. Wait lang natin so hindi natin makita. So, ito na yan guys. Sobrang init niyan kaya init-init po tayo. So, yun guys. So, pakita ko sa inyo yung naman ito guys. So, ito guys. So, ayan. Tara, kain po tayo. Kung nagustuhan niyo po yung video ko. And guys, please like and subscribe. See you on my next vlog. Bye!